pagkasalitaan ni Sanon nga Napoluan, ti Doktor. Dear Manong Nemi. Siya tinaka-duty a doktor idita nga aldaw Manong Nemi. Idi private hospital nga pagtrabaho kakas doktor. Tanda niya akong makatawan dito Manong. Kat adon di kiti makamamo kanya. Ano mabalin, kat orisan ko nga hanak na naka-duty, kat siyak ti kayat da nga doktor, nga mangagas iti asinuman nga pasyente. Madamdama, nagring ti cellphone ko, Manong Nemi, nurse, na adda iti admission, ito ang tawag. Doktor, ada pasyente. Ada at emergency room. Sige. Kaya mada problema, doktor. Ano problema? Awam mati maideposito na nga pauna, kwarta. Kaya ibilin-bilin ti aking kuha ti hospital, doktor, nga no deposit hanga ma-accept ti pasyente. Kaya nung kasa't bilin na kada kayo, di bahala kayo. Abang ako din pakamong kanya. Kahit kulay pakamok yung kadaktor. O sige nga rin. Manong Nemi masansa nakasturiwas pasamag. At pasyente, ipakamuda kanya, sinusyak tinaka-duty. Imisyon na laing tayo. Sa damadla ipakamo, nga awan ti deposito, dikit kahit nang sawen, tungtong palanda tili bilin, haang nga maasikaso di pasyente, no awan ti deposito. Nakunak tinakam ko manong, agsensen na ayang. Naging ka Manong Nemi, nga damay sa nga lalaki, nga masdag kanyak, langan at mandandanagan. Doktor? Oh, apay, imbaga na ka na kami, doktor nga. Dakay tinaka-duty nga, doktor. Oh, wan. Ape ka di. Dadjay emergency nga pasyente, doktor, asawak. Arat ka sasad na. Ilangan lang ti panagsakit ti buksit na, doktor. Kit kasto ni ti panagtitiritir na. Awam pa din nga si kaso. Awam pa, doktor. Nagpapakasya, kadagiti nurse, kada dumapay sa jacket. Handak matitaltarik, doktor. Talaingat ka no ti bilin. Nga no awan ti may deposito a kwarta. Saan nga sakit ti pasyente? Abay nga min dito ti mayan nyo. Kada mo yung private hospital na ito eh. Adayo pa nga min ti public government hospital, doktor. Kaya emergency lang ka di. Doktor, nagpapakasya ka. Sige. Urusahan nga skan pag nagpapakasya ka. Okay. Indan. Tapos nung makita ko niya kasasahan ti pasyente. Nagyaman at doktor. Dinayabak Manong Nemi na kiti naka-duty nga nurse tapos na adda kaduwak kan assistant ko. Imbagak noon niya taramidan da Manong Nemi. Doktor, ewan pa ti deposito da. Nga datat panunutem siya ti baka mo. Sir, ang mga nutakam tuong tan ni Mr. Guerrero nga king kuhat hospital, siyak titong palin nyo. Siyak to daksungbat ka ni Mr. Guerrero. Biyag ti kayat tang isalakan. Noan niya tibiling ko kada kayo. Being nga assistant kayo. Agtungpal kayo. Nagtungpal na nga road Manong Nemi kat inasikaso mi ti pasyente. Nakastaon iti pa nagtirtiritir na ti sakit ti tiyan na. Manong Nemi, at damat na di asawa na saan nga makatal na tirawar ti emergency room. Aging ka Manong Nemi impakatag ti pagpakalma. Hindi nagkalman. Obserbaran tayo. Doktor, sige.
Mahala ka rin dinasken nga maibaan iti laboratory tapno ma-examine so na. Sige, doktor. Iti rumuhara kiti emergency room ano name sinapat na ti asawa ti pasyente. Doktor, awanan ti pagdanagan. Tesala ka rin ti asawa. Iso na lang ta. Sumurot ka kanyak ta magreseta ka rin kiti gatang nga agas na may pakat kayong kuwanan. Simurot man, nagreseta. O, rete. Gatangam sa kanto ba nagsubliya, tapno may pakat nga dagos. Doon kiti parmasya at isangot ti ospital. O, ingkan. Awang pulos ti kwartak, doktor. Hana? Di gawit ka di ba layot ang kamalak kwarta? Diyan ka mo na nakaremedyo ni nanang. Di agawit ka pa lang tapno damagam kini nanang mo. Awan ti cellphone number na? Awan ti cellphone na? Awan ti mawali mo pagtawagan? Sige, doktor. Agawit at pailahin nga mangiremedyo ti kwarta. Naging ka dimtengen. Nagbayag ka. Nagiti agas. Dito lang tiniremedyo may kwarta, doktor. Hindi pakita mi, nooman na dito, nga may gatang ti agas. Dikit kayo ng sawan, awan ti kumpleto ng gatang mo. Awan, doktor. Kita pang nga may kakanyak. Tiobra kakit mga agas. Nga masapul nga itad mo kanyak digiti agas na pinagatang ko. Mangasim, doktor. Damag ko nga nasayat ka nga doktor. Awan ka rin ti parmasyak. Tapno, ipautang ko kumaking kati agas. Gaya nga lang ang doktor. Nga duwan tupay lang katawan ko ang mga agas. Sige. Kinaot ko ti wallet ko anong name. Ruwam ko lahat nga dalata nakasagana kwarta ti wallet ko. Sige. Alam ti 2,000. Umanimit siguro. Angem. Adun to pwede masarong nga agas. Ken. Ito'y panagyan na ito hospital. Kalbasan may ipakat to na kita nga agas, kahit numabanin itong maiyaka rin, may panitimay sa nga room. Numanungal daw na dito eh. Nabagi ko mga amin ti government hospital. Siguro no, sadya pala government hospital tinapanan no, doktor, baka adadang sa adang asikasun sadya yun. Sige. Gan. Kagatahan na nagdiagas. Tapno may bakat. Kalpasan na, maayakar to ni Sol. Doktor, alahan ingkan. Saan ko mga agbayag? Tapno saan ka unay mapanganaan? Kaya ito patulong ka na kiti politiko. Kasi nararami din na kaya duma. Muhan, doktor. Thank you, doktor. Naipakat ti agas manong nemi sa nayakan. Imbag taon ti emergency manin. May metsalahing manong nemi nga talagang problema. Aging nga simbrek ng emergency manong nemi. Tinawagan na manin. Doktor, adaman ng emergency. Sige, may kaduwang emergency. Nasakat naka-duty, doktor. O rin akong problema ti kwarta. Awan, doktor, kabuta. Langada ti baknang. Napagnuan nga sa kaso, manong name, ti sumarunong, emergency. Di magpintasan na met manong name.
Dahil iti sakit, munuan yaman nga emergency, may direct hospital no siya tinaka-duty. Manon nimi. Awang pulot ti sa nudak. What? Ora saan mang isod specialty. Imkas may mangagas, arami dagti amin. Para ti panaka-espal ti bihag. Dahil adang harot ti sinapataan. Nagpaod lang ti may nga aldaw, manon nimi, tayo mo ng emergency. Kanidi, tamalpasin ti panakakwenta ti bill. May damat manin kanya. Ano manin? Doktor, nakaremedyo kami. Hindi panakairuwar ti asawak. Iso na lang takurang. Siya manin tumayan niyo. Apo bakla nga ko ma. Ako man sa bahaling ang pangwartaan mo sa ti doctor's fee. Ito sweldo. Magbinasan na agad. Awang pa anak mo iti asawa. Into nagsweldohan. Aga pa kamtuman kinimisis ko. Api ka nung nakapasbas iti puntek nga sweldo. Ano ka numat na iti sang-sangmot ng emergency. At siyempre, nagsweldohan iti kadak dito eh. No, adaman na iti emergency nga sa kaswag. At charge ko nga doctor's fee. Mamon, ilibre ko ng doctor's fee. Umay katan, entad accounting. Kinasaritak man ng name at dati ka kahirant accounting. Sylvia, doktor, idadak mo dito kurang na kada iti pagbayad na. Kada tayo, adat nga na orongan nga doktor's fee. Doktor, isakripisyo yung man yung doktor's fee. Nakarti mabalin. Samad nga mabalin nga i-reward at pasyente sa nga makompleto di billing. Malagsid ipautang mo. Ay, saan nga mabalin doktor? Siya mo maungtan no. Madaya nga hospital nga nagpautang. Masapala kompleto ang sakbay nga marilisan ti pasyente. Isungad nga ko na. Dito na ornong dita nga doktor's fee. Hindi dito nga bulan. So pangalaam ti kurang. Dito magbayad da. Sige doktor. Mamuan to ba lang nga maamuan man dito ni Mr. Guerrero. Kaya ako magpakabasulak. No yung sakripisyo ni sweldo. Para kada gini marigrikat nga awang pagbayad na. Dahil sakit ran tayo ngagbaling ang politiko, sir. Alam lang, kasataramid ang mantap ng mga releasen to pasyente. Hindi ag tumalikutak ko man manong naming gawid na ti lalaki. Hindi naga mo? Nelson, Doktor, nakasaysayat ka. Mukas ka sa nung tulaeng, numaamok to di balayo. Umahit to kada kayo. Kumporme ti mabaling ko isupapak. Kaya mo mga panunutin. Tinasken, iawit mo ni misis mo, kahit hanapin na tumaramin ito tumarin na, di ba? Ituloy mga patumar. Makompleto matlaeng. Apaka nung rimuarin ka, tisarating na tagtumaren. Kaya kinasaritak matin, no? Anya di kita nas kangaliklikan na kanan. Umay, doktor. Sige. Kaya nga rin. Thank you, doktor. Kaya nung hasta nga gawid akal pasan ti jutik manong nemi sumabat mo na ti asawa. Ay, namambanong na ti asawa ka. Biyak ti doktor. Nga bali? Tadda kami. Paginanaan. Kumusta ka nagmalmalim? Okay, angwit. Kastira ramidak. Aggan-gansilyo. Kain pasarerapin ko na ang garden ko. Nga, pagpataudak ka rin iti ornamental plants na naroon natin orchids. Into no Domingo, bunagag tumanindig ito iti nakiti pwesto ngaglako. Dati man ti pagduyusak. Agpado,
agsimilya, kadagiti ornamental plants, wanta di kitay apakontrata iti panaka-landscape ti balay da. Nadakmet. Kumusta ka nagbalmanim sa ospital? Shit, man. Ano man rin? Ado man ang tinlibrem. Asensya ka na. Ado ba ng kurang na sweldo kanjat Dr. Speak? Kasano nga makaornong ta? Imbes ko mga manayunan, ti susulduam. Kentunggal emergency nga si kaswem, pasyentem, kadada i-charge mo nga doctor's fee nga mainahin ti sweldo. Kasano nga maornong ta? Nga para karigit ka sa pulan ta. Nga isa ka sakripisyo mo ti sweldo. Di ba, isot ka po na nga nagbaling ka nga doktor, kinayat mo't nagbaling nga doktor sa noon. Tapos na di ka sa takit, nakdakil ti masweldo. Bak nang naging doktor. Baka bak nang lang ti pa nagpuspuso. Naglagi pa yun, agkas-kasera ta. O, agurnong ta para ti panaggatang ta ti lute, pagdiswan to ti balay ta. Yung magtaom pa anak na. Ano naman may tulong ko, ngayon manulat na may tulong ko. Maganan siya, naglako ka na kitay patubuek, patanurek, ng ornamental plants. Nag-asatin no, ang customer ko, ito may isang panaglakok di tiyandaan nga, magudwa di mapang i-display. Baka adadong pati magastos ka doon di tandan di kiti agbunag, nga mapanjip tiyandaan, mangyawin. Diya gasolinak ka rin pick up kong pagluganan nga nagitip ornamental plants. Awan ti pagdanagan. Dumtang tumadlat ti gundaway. Nga umasenso ti biyag. Umasenso nung katatbiyag ta. Ni doktor senon, nalinga doktor. Nagkaskasera pa lang. Awan pa'y balay na. Ang bukod na nga balay. Bulbulok pa yung daan ng motorsiklo na. Nakakutsek ako mamaditan, doktor. Ang di pagdanagan. Anyata mo, baka maipromote. Maipromote o ano maidumot? Di ba? Orobar ni ka nakatiking kukat ti hospital, kapag kas na nga raraminan. Nga pagbalinan ng hospital, di kiti marigrikat ti hospital na. Agdin amag, nga itidayat ang hospital, kahit ano doktor nga naasi, nga oren na hanggang kompleto at pagbayad na kahit mairwar na di pasyente kapag ni doktor sa noon ko nada. Sakripisyo na di sweldo na, sakripisyo na di doktor's fee na. Di ba kasatak na dinamag? Saan ka nga di maragsakan? No ko nada. Oy, di asawam. Agdan dinamag ti kinasiyat na. Di mo ka di kayat mangigmot kasiyay. Cecil, ni Dr. Sanon, nakasiksikat, nakasesat ka doktor. Kat makasta di bagada, ay, wan, ala, sayat nagpasot asawak ang emne. Agrigrigat kami, taawang pa'y bukod mi nga balay, kaskasera kami, awang pa'y urnong mi, dadati ka po na no, api nga saan ko pa'y lakayat, aganak, awan ti usaram mi, para iti panaganak ko, wala ka? Dati ka ka po na no, api nga awang pa'y anak na. Uy, no, ibagak lang ti kasi dyan, sweetheart. Kahit kumot ka na nga, sikukak, awang pa'y pa'y. May bubos mo mo ngamin ti puwersam na dakat ti ospital. Matibatim kanya. At uuna yung tinasaom. Hindi ka kitagluton. Tamangantan. Nakaluto ako. Kakatagitasaran tamangantan. Sangun kan tuman-tuman-tuman. Injeksyon ang kan tuman-tuman-tuman. Sa kanto positsitan. Para barang na makahalakan. Yes, doktor. Kahit ko launay na doktor-doktor.
Naslak mo lamang inanaan manong nemi manong nga oras ka naka-duty no sumangpedak dito balay. Tamasang batak madlatang na bangno na isem naragsak ni Cecil nga asawa. E musto timbaga naman nung kaskasera kang pelaeng kaya nagduanton nga tuwan nga trabaho ka kas doktor. At dapat ikitagundahon manong nemi. Nga dito'y kasera mi, dito'y dang itaray ti pasyente. Na naroon ka rin ko ha. Dito ububing convulsion. Kasi ti may isang karabi manong nemi na imas turog mi. Sto ni pa nakatugtog tiri daw ti pagkasaraan. Di apay nga ta. Mapandulok tanod na ti asawa. Baga naman nga dati anak da manong nemi nga agum convulsion. Apay nga dito tinang kitarayan nyo. Apay nyo pan yung hospital. Yung karoba mi kanumit laeng manong. Kaya siyempre, narawamak mo tintikas ito nga pasyente manong. Amok nga alawan. Iti kasto nga aga nakangat nga to. Iti kurikor. Iti may isa nga pasyente. Nadaman to kati asawa nga susuruak nga balin assistance ko nga mangyawat, mangala, kadigit tinasken nga maala, kin maipakat, mangiplastar. Timadla importante dito ket maadaw da bara. So nga pagbagak no kakadagit ay naganak. Gandaan ti kasto nga anak. Kinura isuda. Higit anak. Ano kasto nga emergency, maipakat digit tinasken maipakat first aid. Masapul nga dala taagas ti balayo, kang runan na unay dati rabing alcohol. Kit kastawa na ito nati yaman da. Tasandan nga na itaray ti hospital ti anak da no itaray da. Amangan no handa pa nga sangon nga dagos, bakit no dadagas sa mapasama. O ano ti pagdanagan nyo? Nabawin. Nalinganin. Doktor, agaman kami kay maglakid din taanda karuwa mi nga doktor. Amamunta ka o ni doktor. Kat maragsakan kami, tanaam mo mi pa nga karuba da ka. Just in case nga kasting emergency. Umay ka mga dako sinito nga saan nga nasakan pa nga mapangam di hospital. Kung mga doktor kat ada may pasdag yung bukod yung private clinic dito eh. Taorin mo saan kayo naka-duty kat no adahay dito kat ada. Adan to kasta. No adan to kwarta. Nabidak pa namin ng doktor sa mesa. Ti asawak manong namit si Mungban. May saksakripisyo kami. Sweldo ti asawak. Kaya naging doktor's fee na. No, ada pasyente nga talaga marikrikat. Kas kada kayo. Mano ko mati singirin ni doktor kada kayo. Tikas tingin na namin na. No saan nga iso na nga doktora? At baka singir i-charge na kayo ti nakakil. Kasla ita. At agad ka sa kanya nakapagbayad siyo. Mano ka di ma'am? O mano ka no? Awan. Tadakay man dito balay ko. Nadakay ko man dito hospital agad so. No, conforme ti mabalimin ko nga edad no kan doktor. No. Masapul yun ita. Ano trabaho mo ka din? Tricycle driver lang, doktor. Gawin man lang kaya. Babaan mo. Nung mabulakan do ta, motor ko ta, awang pagluganak ta makita nak to, di ilibre nak to mo yung tricycle mo. Doktor. Ingam ka natin, doktor. Laglagay pa inyo amin. No, adaani itin kita anak yo, hanyo itabaybayan. Bantayan nyo. Ta just in case nga mabaybayaan nyo, ta adaaniit na, dagurigor na, sigurado na ito. Mumatot gurigor na, kumbulsyon. Sa bali pa nga pasyente manong naming emergency, ngay man naman na nagpagpakaasikan niyak tap numaasikaso. Abay nga tayo, mayroon na nga.
siya tinaka-duty. No, ada kastoy nga, emergency. Nga saan da nga, makaitid iti maideposit. Umaydan to man na, pakpakasi kanyak manon name. Kat asikasuk to man na, siyempre. Anang arod kat obligasyon ko, sinapataak. Kaya anda kwartana, kaya awan, no pasyente, kat masapot ti man nakasulbar, o no pa nakasalbar, ti biyag na aramiden. May sakripisyon tumanin manon name, ti sweldo. Madadakanak tumanin. Nakalistan tumanin sa jet reaksyon ko. Tati kahama nun name ison tumanin ti mga bunar. Tapno makompleto. Ti bayad. Ti basit lang ti bayad na. Dano saan da nga mairemedyo amin manon name isyakton. Iti pagpakpakaasyan da. May sakripisyon tumanin manon name. Ti sweldo. Aging ka manon naming at na ipaima kanyak nga memorandum. Ano nito? Para kin ka, doktor. Memorandum manin po diti aking kuka ti hospital ni Mr. Manuel Guerrero. Ano yung pagbagana, doktor? At iso na to bisina na. Sige. No, at emergency, hanggang siyak tawagan nyo, ha? Kapot ang daki ito opisina, daking kukwa, ti hospital. Ala, doktor, ang mga no'y katendakan. No'y katendakan nga dumot sa baling hospital nga mapan. Ngayon, dito yung tinagbaling nga sikat nga mo, doktor. Sige, doktor. Napanak manong name iti opisina ni Mr. Manuel Guerrero. Dakkel nga tao man. Nauyong tilangana sa palakalbo. Good morning, sir. Sumre ka. Kailang tugaw ka. Ako. Nauyong. Nakumpay tawag na nga doktor. Nakadumog ako man manong name nakastitigalad ko. Kaslak loobing nga nakadumog nga amo na nga nakabasol iti ama. Kaslak la anak iti detang ospital kiti aking kuko ti ospital kiti isut pan nakaama. Amo na ta nakasiseryoso ti lang anak. Asino ka ditoy? Sir? Asino ka iti detang ospital? Empleyado, sir. Nga na ti position mo? Empleyado ka, doktor. Doktor ka. Uwan, sir. Kahit siya sino akmait. Dakay taking kuko ti ospital. Siyak taking kuko iti detong ospital. Kahit siyak tinangaramid ka dagiti paglentegan, paganurutan. Nga nasken nga masurot ken matungpal iti daytoy nga ospital. Nga madlamay sa nga doktor nga mga salsalungasin. Sorry, sir. Saan lang agpating kati sorry. Among kadi ngagwarwaras di tarwar? Nga dito hospital ko kat nagbalin nga charity hospital. Nga kasla, nagbalin na nga libre. Dagiti pasyente nga may isarek iti dito yung hospital. Nga dito ka po na no apay nga awanan di kiti babaknang nga pasyente nga sumrek dito eh. Dumatlata, sir. Hamat nga maksayan nga dagiti ada mabalin na nga sumrek dito eh. Kawan. Nga magsayan. Nga makilumba na kitay awan bayad na. Nga magbaybayad na mo, sir. Nagbaybayad na. Sinot paggapuan ti bayad na. Damadla na kinigundaway, sir, no? Saan da makiremedyo kat kurang ti pagbayad na. Kat siya ti mga abunar. May sakripisyo ti Dr. Spies mo. Kat ti sweldo, kasta. Masyanak mo lang aming kadakwada, doktor.
Doktor Senon, saan nakastat patakaran ti ospital ko? Private hospital dito. Hanga mabaling nga makunang ita, sumrek di kita intay dyan. Bayan yung doktor. Saan mo tunulitan? At dahil din muna nga warning ko kayong ka, Dr. Sanon. Kahit naulitam tupay. Mangkita kang tulangin ti sa baling ospital ng pagdoktora. Sige. Babali mo turumon. Dahil ito yung timuodi nga warning ko kayong ka. Doktor, tikat pa da kay ranrana ng amin, no sikat naka-duty. Amudan sa amat ngamin nga, no sikat naka-duty, sikat naka-duty, amuda nga. Adot ba yung libre ka na kwada? Ako mati kakasta nga emergency, no saan nga sikat naka-duty? Di kita sabali nga doktor dito, nga saan nga agilib-libre? Musli kat di kita, at akwartan at siyempre, ng pasyente. Nagdinamag namin Dr. Sanon. Nga iti hospital ko, ada doktor, nga no isot ba nga si kasukin ka, sikat kit pasyente, almost 50%. No di kat pa'y 90%. Nga 10% lang ti pagbayad na. Nasikat ang karod no ka sa doktor. Sir ko na, hanak ka doktor, sikat doktor, sige. Sublikan to opisina. Taman ang damanin emergency ang kasapulan ka. Maudi tayo ito yan. Once nag-labsing ka, nabimpinaslayan no, saan ka nang para-parang kanya? Manong nimi na dagsan ti barukong ko nga nagsubli ti panaka-opisina. Biding-bidingek manong nimi ti cellphone ko o maobra. No akong pasyente nga masikaso. No di kita midlang dati talamapan mang bisita nga di kita ikit na-admit iti sa nga sakti naka-duty. Awa mat problema. Talungal daw tinapalabas. Madlaw ti asawak manong naming silawang ganay kay ko. Sweetheart, apay di mo maagasan dumagim, nasikat at sakit na. Apay ko nam ti kasta. Awang ganay kay mo. Langam ti sikli. Doktor, agasam ti sakit mo. May ka nga doktor. Una pagbayad mo. O nigatang mo ti agas. Okay lang na ito. Ano? Babas masama kay ka. Numabalin na kumakit awang mairang emergency nga. Awang pagbayad na. Kabayatan nga naka-duty ha. Unang iranada mo ka naka-duty ka. Nusan ka naka-duty, awang ka numat kita nakurapay nga may emergency, mapaagasan. Nga sumrek ng pasyente. Winarning anak, last warning na yan ni Mr. Guerrero. Nga once nga rami tagpayim, talagang may katakon. Problema mo kandidata, ka nakatuto hospital, nga mabali mo pagsarkan. Amangan no saan ngawatin, tamudang agilib-libre. Mangipasday kanto, doktor, ito bukod mong ospital nga libre. Awang bayadan da. Yung pangalak nga roti gatang agas ng libre pati agas. Pangalak nga roti pang sweldo karigit empleyado mas makarigan. Dadan to bukod kong ospital. Ano tayo mo? Baka dan to baknang amang puunan. Nga dahita nga maknang, shoot paggapuan ka nagiti
expenses kada sweldo di kita agbaling empleyado. Nga libre ti pasyente, awan baybayadan da, nga maddamang susweldo kada kiti empleyado. Kanada mang susuplay nga libre kada kiti agas. Ada nga ta ospital kasta. Ada ospital kasta no adda tao nga mang finance. Kasta kumamit ti gobyerno niya. Ti gobyerno punduan na ti may isang ospital nga libre amin. Nga ti mang pundo pagkapon ti pundo kat gobyerno. Kat kastaman sa amin kat. Kastaman sa amin tinauding suna ni PBBM. Awan dun ti bill. Mapili lang ang ospital Kaya nga pagarigan nga ron, tas ka maabot iti na itang ospital nga libre, private ti pawanam. Kaya gastos ka lang no amin ko mga ospital, private man ng gobyerno, pinansan tigak, ang gobyerno, mayat ko ma. Ngayon, kaanon to mapasamang tigasta. Ito si kanat presidente, doktor. Ay, maglagi din dati asawa ka mangliliwa kanya no ang problema. Good news. Hindi ako mapalibag akeng kay. Tap no may katanyaman nga mula nito panunot mo 3 months pregnanak masiguga. Kapiso! Yeah! Uy, doktor. Dantun ka duwa ka, doktor. No. Di pa inayanak. Doktoret. Naging ka mo nun naming iti may sa nga aldaw naka-duty akman. Dahil tawag na kanya. Doktor? Yes. Ada ka sa sarag na kapasyente. Emergency. At that emergency room. Oh. Kaya si kaswit yun Sa doktor ay man siya tumasapol yun. Doktor. Awan kwarta na, doktor. Ana? Apa nga dinawat yun kat amuyo mo nga hanggang mabalin natin yung hospital. Ti awan kwarta na. Kaya sa dumanlibagan, doktor, tayo naisarrekin ito emergency. Ano nga rin Ano dyan? Nakatuyang yang di pasyente. Agpo-problema na dyan yung pasyente, doktor. Baka madamdama o may dadtakin ka. Kaya nga mabalin. Winarunungon ako ni Mr. Guerrero. Tsaka ito may cut. Kinunak man yung naming nabiit pa yung naibaba. Nayop ko ti cellphone ko, idi adda umay may sa babae. Langa naman yung name tinakurapay, sapay nakasukat. Din sapay nagdigos. Intray na nga ang dagos Doktor, abe misis. Tugaw ka, misis. Pagdalan tilik nam. Ay ka nagdanda nagkakasta. Kasi ano ko mga tiyak ang danag, doktor? Diyan, anak ko. Inaalala ng peso. Inkargated street, sir, sa daimpanit emergency room. Ngayon, di naman asikasuin, doktor. Taapay namin, misis. Dumawat dati pagdeposito, doktor, kita omen kwartak. Kas magkitam tilangak, doktor. Langam nga ron tumarigrigan. Sila kalagi ganiti squatter area. Doktor. Kasi kaswendyo ko madyanak ko, doktor. Pangasim, doktor. Naku mata, itay sandang sa kaso ta anak mo kita inpandyuti sa baling hospital, Mrs. Nakadanon kumaitan. Mas asikaso kumaitan. Doktor. Dito ti kasidgan, kanito ti namag. Ngayon ti doktor nga, nasiya ti ba nagpuspuso na, nga ore awan ti kwarta ti pasyente kat asikasuan na. Nga misis, siyak mo ti bataksan. Siyak mo ti, mapukawan ti trabaho. Nauding nga warning ko na dyan, misis.
No apekit kami nga sikatin na kay ranaan na. Iti mo di nga warning kanyak ni Mr. Guerrero nga kingkuha na itong ospital. No apekamat kami nga siya kami tinaka-duty. Hanggang doktor. Mrs. Siya tirumbay nga kasya niyo. I'm sorry. Diyak kumakayat. Ngam naskan lang nga itong palak. Iti pag-alagadan na itong ospital. Ada mas rusurot. Kad mataksanak no, sanak ang tungpal. Anong ano din, doktor? Iyakar mo ang anak mo. Ipamunti sa baling ospital. Kasano no, kabayatan nga itrab-travel ko, doktor, kit isumutan ti pa nakatay na. Imawan ti marami, doktor, no talagang diyo kayan. Ti makderen manon nimi. Ti malikoden. Mrs. Mabidlan. Doktor? Wala na. Anak lang yung nagregamit ko. Sana kabayanan ti konsensyak na ito ko mas masama. Sige, sige. Intan. Intan, tapno. Salbarin na ti biyag di anak mo. Manong nimi, iti tawagak. Nasin tinaka-duty nga nurse nga gina-assign iti emergency room. Surutan dak. Umay kayo. Yung doktor, against iti paganurutan ti hospital, doktor. Pati da kami, mataksan kami. Surutan dak. Doktor, o sige, nandiyo kayo sumurot. Kabay na, kore siya. Simurot damit lang man. Manong nemi nusangko niya sa kaso ti pasyente. Kat impanda pa lang ti sa baling hospital. Amangan no, talaga nga. Agang ngabitan ken patay. Ngayon naisalakan, manong nemi. Naisalakan. Ngayon, nagdakil nga ngayon manong nemi. Dahil ti kabigatan na manong nemi, kunada kaniyak, kunada di kuwardiya. Sir, doktor, adabili ni Mr. Guerrero nga, nung sumarek ka, agdiretso ka kanong opisina na. Hanggang kanong pailangan tayong time in, doktor. Kapay. Baka itiray tumit lang aldaw, kat saan ka nang maibilang pa yung doktor? Ada, saan sakit sa bali nga naka-duty? Kahit mo asawan? Sa anak pa yung naikat? Nga madan ng sukat kanyak? Kaslakas na siya. Nagtungtong palak lang siya, tibilin. Apamang na sumurik kayo, ibaga kada kayo, ngagdiretso kayo tayo ni opisina ni Mr. Guerrero. Talagang ikatindakon. At ano lang nas ka na pirmaan nyo, sir. Tapno, sila panangawat yung, kasi diyaman tiyambok. Sige, rat. Tagdiretso akin yung opisina ni Mr. Guerrero. Good morning, sir. Good morning, Dr. Sanon. Nakapigpig sa buses naman. Diyan mo no makapungtot. Ano. Nagdugaw ka. Makikigtutan sa akin di. Naruama ko, sir. Dati-dati nga nadakkel ti Onio. Naramid mo matmanen, doktor. Doktor. Ay, doktor, sir. Tinaramin ko. Diyan kumakayat na ramidin nga talaga. Yan yun.
no natay di pasyente. Gabuti saan kong ba na si kaso? Asang ka nga dakdakil apang sidir kanyak ti bukod ko a konsensya. Siyak ti naka-duty. Ngam saan ko niya si kaso, saan ko sinalbar ti biyag ti pasyente. Diyak man garot kayat nga. Di matungpal ti sinapataak sa. Ori kay papanan na nga maikat ka. Namin adun manon nga tawon mo ditoy nga basit pa iti. Awan samat mo runong mo. Awan masusweldo mata. Ipaay mo amin ka dagiti pasyente. Nagsagak, doktor. Ore may sakripisyo ti swartak. Basta masalbar ko ti biyag. Ti tao. Nga daytat siya napataak. Naserbi na ako mga organ nagbali na ka, doktor, no? Mabaybay akmat ti pasyente. I'm sorry, doktor, sinon. Ngam kas itimbaga ken ka. Last warning ko ken ka. Ngam inulit mo. Ato tinas ka na pirmaam. Pirmaam. Lokatam na nga folder sa mo basayan sa mong pirmaan. Awatan mo. Sige, sir. Na talagang may kari. Ngay di kalman tinauti nga pa nag-duty irireto ng ospital. Sa anak pa yan ikat ng adan ng sukat kanya. Nasa bali nga naka-duty. Manong na mi idiokradik ti folder katap no basa no anya tinas ka na pirma. Napasarday nga. Sir, ano na ito? Habang ka termination. Idi kitahek isupalat pa nakakita ngo amunat umisim. Ano ito, sir? Angaw. Anong agangaw, Dr. Sanon? Tingnan mo ka termination. Saan nga termination na ito? Promotion. Sir. Promotion. Agriti ron, tiagdama itang direktor ng ating ospital. Sikat sumukat siya nun. Tapos na kasta, ti sweldom nga agdama times 2. Sikat ti direktor, nga no ad emergency, kat sikat ti mangagas, takdakil manen para iti doctor's film. Malaksid no intelligent sumrek. May sakripisyo. Ti kakudwa. Ti sweldom. Kagudwa ti doctor's film. Di awan no kanji increase mo. Hanga baling awan di increase mo, basta hanga maksay di talaga nga regular nga sweldom ken regular nga doctor's fee. Saan ba't nga tamo takang kanayon nga intelligent, ti maisarek nga pasyente direto ng ospital, gabata, no siganton iti director, siganton matintag desisyon, no? Asin no tirumbay nga mga sikaso, kanang iti pasyente. Nubak nang ti pasyente, gagang nga, no mano iti charge ti ospital, no dakkel man ti doctor's fee. Doktor sa nun, amok no, niya kasapulam. Aw, may bukod mga balay. Kaskasera ka. Kahit mo't makurnong. Tada, masikok ni misis.
Kahit mo't makornong, tapno, makagatang kay ti lote, nga para iti balay mo, lote, nga pagipatakderem, ti bukod mo itong hospital. Saan ka di nga kaslat ambisyon mo? Sir, ngayon malakip ko, apay naasi ka ka nagiti pasyente. Apay nga, mamanulayan, di kita kasken ka. Dagiti sa mga doktor, nakapatpatig trabaho da. At ikunada kat ginastosak, nagdakkel tinagastos ko, ti panagbalin ko a doktor. Apay nga, sinsinan laeng nga, yung sabali ka, doktor, sana. Masalutsod ko man. Sir, at ang amin karikiti bagi. Nga no siyak to ti doktor. Awan to ti sabali nga ramidek no di mangispal ti pasyente. Kaya daman kwartano ko awan. Adayo edi nga, doktor, ti ambisyon ko. Takasano, nakabaylak nagbaling ang doktor. Kanagmay sakit di. Kalpasan nga imuna, nga natay ti inak. Ket si marunong nga natay ti amak. Ngagpadpada da gitoy, nga naganak kanyak. Nga natay da, gabutawan ti kwarta. Kapag bayad na sa ospital. Anya, imuna ni nanang ko, tatay. Pagkaramanan ti kapsat ko kuman. Natay ti panagpasngay na. Igabot asawa, awan ti mga sikasok, kang kuana. Igabot awan ti maited, dedi tatang ko kwarta. May kadwa. Karadartuar ko idin ti high school. Ideg sakit mit ni tatang. Nga ni tatang, ikarkarigatan na kuma, iti mangisakad, iti panagbasak iti kolehiyo. Takang ka na hindi nga bagbag kinitatang kung kayat ko tagbaling nga doktor. Hindi agsakit mo iti grabe. Iti sa baling ospital, di nang ipanak kang kuwana. Saan nga iti ospital nga nakaipanan, di nanang. Hore, nagparintumangak, nagpakpakaasi ka nagiti mangagas, tapno asik aswenda ni tatang ko. Ngem no awan ti kwarta ko nada. Bugtaken da kidi nga i-transfer ko ti amak. Inaramid ko man. Ngem saan nan nga naabot pa iti sa baling ospital. Nagsan. Saksaklutak ti amak, doon nagti-tricycle. Nga pangintarayak ko makangkuana mapanin sa baling ospital. Ganito ay nga nagsatan ti amak. Ang karik, ini di bagi ito oraan niya man na pamuspusan. Isakad ko ti panagbasak, iti kolehyo. Akayat ko nagbaling nga doktor. Nagbalik yak nga nagbaling nga doktor. Iti addo nga rigat. Iti addo nga pamuspusan. Kaslasan da iti nga mamati kanyak. Nga siyak nga ulila. Nakapagturpos ka nagbaling nga doktor.
Pasensya kayo, sir. Dahil ito'y ospitalyo, di mo na nga pag nagtrabaho nga nangipakatakit ka rin. Nga siyak ti doktor, kat siyak ti mga asikaso, ti pasyente, at daman kwartano, wano awan, asikasuan. Iti nagkandak, iti naudi nga warning. Talaga, iti nga tsak kumakayatin nga ramiden. Ngayon saan ko kumain naramid? Kat natay, dadi pasyente. Tong palbiag na si Derenak ti bukod ko a konsensya. Ito nga nasay at langin nga mapukhawanak ti trabaho. Ngayon ti si Derenak ti bukod ko a konsensya. Iti agnanay. No, termination ko man ito ng pirmaat, sir. Talagang pirmaat. Awan sakit na mo. Ngayon, agyaman na. Pa-promotion kayo. Kunaklan no saan kayo nga nadaan tinimbalitukan nga puso, sir. Lakita keng ka ti pasnik, Dr. Sir. Kunak, nag-astak nga aking kuka iti da itong ospital numadaanak ti kasto nga doktor. I-promote ka. Kahit kung itultuloy mo dati nga raramidin. Being the director iti itong ospital, awan di sabali nga masurot no saan nga siya. Ang abali nga glog iti ospital. Basta tinasken. Kat ado, dagiti matulungan. Basta tinasken. Agdinamag iti itong ospital nga awan ti matay nga pasyente. Amin. Nga maisarek emergency manunusan. Kat agpihal. Matitog ti pihal. Diya kayat. Nga dito yung ospital kat adda maisarek iti morgue. Nga umayalain ti punarya. Kaya't ko amin nga sumrek nga pasyente, rumwar nga si salunan. Congratulations kang ka, doktor. Ayaw mo na kada kayo, sir. Saan na kami na bayan ni Apo Diyos? Gabot na patsik. Ngano na siya tararamide. Na siya may pagtungpalan. Ken bunga na. Kastoone nga ro tiragsak ko manong naming nga nagawid dito'y balay, pagkasaraag. At kastoone pa nangat arakop ko ti asawa. Ana? Termination? Demotion? Nagaragsak ka, doktor? Waisan tong director na asawa. No. Magalas promotion mo. Boy. Tsak tong director di hospital ni Mr. Guerrero. Ako na, noan niya ti pagayatak, paglintigak, iso ti masurot. Basta tinasken. Agdinawag dating hospital, nga, dadyang hospital, nga awan ti matay nga pasyente, sumrek di pasyente, rumwar nga si Bibia. Manong name noan niya di kitara paap ko isot na tungpal. Nadaan kami ti talong anak, iti asawak, manong name, nadaan kami iti kabukbukot ng ospital, kami inramraman ko latami iti ospital na Mr. Guerrero, kapag yanan, kabot na nagtultuloy, nga adu digiti na siya at nga doktor ken nurse nga mga sikaso karigi di pasyente. Dito nga natin pagkasalita manong, and thank you ti anos mo nang ibasa, ti agyaman, Senon. Thank you, Senon. Thank you mat karagi tayo nagbuya.